Dad! Ako na next. Lahat yung sinasabi may sala eh. Baka doon sa pelvis. Ba, nung kasi may time yan, nag-bike eh. Nung natuto, Opo. ayaw tumigil. Parang sa maghapon, nag-bike sa jet. Ito po eh. Siguro Nasa lalo yung lumbar. bike niya. Na-excite gawa nung Okay, lay down. balansi na siya sa physical. Right on. Oh, relax. It's okay, Matan. Remove your slippers na muna. Just relax. Meron pa eh. Meron dito sa ano. Tawagin mo. Bigel. Yan niyo po, mataas po to. Oh. Mababa po to. Ito mo sa lalo. Ito po. Sige, yan Oo lang. nga. Mataas po to, mababa po. Kasi dito po ako mag-adjust. Tingnan niyo po. Torny, tingnan niyo po. Sa paa niya naman. Oo nga, ano. Tinan mo. Oh, Tinan mo. wait. Ah, yan ah. Ganyan yung sa'yo. oh. Diba? Kita mo? Kaso Ganyan lang, yung mas sa'yo. mabilis i-adjust sa bata. Mas mabilis i-correct ang bata. Okay? Kita mo kulot, hindi Let's move pantay. sideward. Sideward. Okay. Hindi. Side. Side. Yun. Like this. Hold. Relax. Hindi yan pantay. Yung dati mo. Hold. Inhale. Inhale. Like swimming. Exhale. Nakakain. Exhale. You will not fall. Just shaking. Wala naman. Let me see. Did you hear it, Matan? Yeah. Did you hear it? Oh, eto turn niya. Diyan niya. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Balance na siya. Kita mo naman. Kaya pwede po yung mangyari sa inyo. Kasi yung ano. Adjust ko lang po ng konti. Yun. Tarap. Tapang to eh. Na-adjust ko na to eh. Ah, tuwan-tuwa pa siya. Pinasot ako. I-enjoy nga siya kasi nga ginawa sa katawan niya eh. Ayos. Okay. Sa kanya ba yun? Apo. What's that, Mantan? Baka bike niya yan. Go. Wala na. Wala na rin. Let me see. Right here. Okay, right. Relax. Okay. Okay? Stand lang. Ayun, nasa gitna na po. Wow. You're good, Matan. Stand up. Tara. Ano? Ano, how do you How feel? what did you say? I can't do it. Yeah,